Ibag na rabi sa inyo lahat, kakabsat mga bunsoy. Live na ulit si Kabsat Makoy ngayong gabi. Samahan niyo ulit ako sa akin live ngayong gabi, kakabsat mga bunsoy. Yan, Luzon, Visayas, Mindanao. Naka-live na ulit si Kabsat Makoy ngayong gabi. Pasok-pasok na sa akin live. Mga kakabsat, mga bunsoy. Yan. Mga OFWs dyan. Uh, Immigrants, bunsiyan yan. Mamindad mo, kay lola mo, kay Manang Benny. Imbag na sa inyo dyan, bunsoy. Imbag na para bangon. Pag naparabangon sa inyo dyan, 5:30 pa lang ng umaga dyan. 5:30 pa lang. Ingat sa God bless kayo lagi dyan, bunsiyan yan. Dyan sa California. Sa iyo, sa family mo, kay Manang Sen. Pag-drive dog, pag nagda-drive mode ka rin, bunsoy, ingat din lagi. God bless sa iyo, sa family mo. Basta, ano ka lang lagi. Good luck lagi dyan sa work mo rin, bunsoy. Good luck sa work mo. Sana ma-promote ka pa nga. Dito lang naman kami. Nakasupport lagi sa'yo, bunsoy yan. Yan. Yung Kapsat Eve, dyan sa Connecticut, yung bagnano rin sa inyo dyan. Teka nga. Kapsat Eve, dyan sa may Connecticut, imbag na bigat din sa inyo dyan, Kapsat. Ingat sa God bless din dyan sa may Connecticut, Kapsat Eve. Kapsat Ma'am Carclea, dyan sa may New York. Imbag na ano rin, imbag na bigat din po sa inyo dyan sa may New York. Ingat sa God bless din po lagi. Yan, kay Ma'am Caitlyn, imbag na rabi po, Ma'am Caitlyn, ingat sa God bless din po lagi. Yan, kay Ma'am Maylin dyan sa may San Antonio, Texas. Imbag na bigat po. Imbag na bigat din po sa inyo dyan sa may San Antonio, Texas. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa may San Antonio, Texas. Yung mga taga-Japan po dyan, Mami Japinay, Mami Jo, Mami Elicato, Kapsat Maldita, Kapsat Maribik. Yung pagdano sa inyo dyan, yung pagnarabi rin sa inyo po dyan sa may Japan. Ingat at God bless din po lagi. Mga taga-Taiwan po dyan, Kapsat May, Kapsat Geraldine. Ingat at God bless. May bagyo ngayon dyan sa may Taiwan. Ingat lang, Kapsat, kakapsat. Kapsat Maylin, Kapsat Geraldine, may bagyo ngayon dyan sa Taiwan. Malakas na bagyo ra yan. Ingat sa God bless din. Galing na rito sa Pilipinas yan eh. O kung na lumipat yan. Nandiyan ngayon sa Taiwan. Yan yung bagyong Jenny rito, lumipat yan. Ingat sa God bless din yun dyan sa may Taiwan lagi. Ingat lang, malakas yung bagyong yan. Kasi dito nga, medyo lumakas eh. Mas lumakas pa daw ngayon ng landfall dyan sa may Taiwan. Hindi nga masyado nagtagal dito, sandali lang. Pero ramdam pa rin namin. Medyo malakas. Yung habagat din sa may Dolomite, nararamdaman. Lakas. Dami na naman pasurang na ano. Kamsat, Toy Kiki, Mami Sangkes 5 Vlog. Kamsat Wena, dyan po sa may Hong Kong. Imbag na ano rin po sa inyo dyan sa may Hong Kong. Imbag na bigat po. Ay, imbag na rabii. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa may Hong Kong. Yan. Yung mga tiga Ireland, Kapsat Diana, imbag na malim. Imbag na malim sa inyo dyan, Kapsat Diana, ingat at God bless din. Dyan sa may Ireland. Yan. Yung kay Manang Adel, kay Kapsat Charmy, dyan sa may Sweden. Imbag na ano rin sa inyo dyan, imbag na malim. Imbag na malim din sa inyo po, yan sa may Sweden. Ingat at God bless din po sa may Sweden. Mga tiga Baguio City po dyan. Kuya Ben, Kapsat Kuya Maestro Paul TV, pag narabi rin po. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa may Baguio. Maulan po yata ngayon dyan. Ingat lang po lagi dyan sa may Baguio, Kuya Ben. At Kuya Maestro Paul TV. Boss Mac, gandang gabi. Gandang gabi po, Boss Elsar. Oo. Yung pagdarabi po, Boss Elsar, salamat po pagpasok sa akin live. Live na naman po tayo ngayong gabi.
Yan, kala Ma'am, ni Ma'am Ani Sipcon, kay Ma'am Cecil Vlog, kay Ma'am Pisapol TV, kay Ma'am Yins, kay Ma'am Novi, kay Ma'am Cristel, kay Ma'am Dian. Yung pag narabi po sa inyo mga madam, ingat sa God bless din po mga madam. Yung kay Mami Chona, yung pag narabi rin po Mami Chona, ingat sa God bless din po lagi. Mami Lita, dyan po sa Canada. Yung pag nabigat po sa inyo dyan sa Canada, ingat sa God bless din po. Kay Mami Malu, kay Mami Alisa, kay Mami Mary Australiano dyan sa Cavite. Yung pag narabi rin po, Mami Mary, ingat sa God bless din po. Boss Lawrence, Boss Lance, Boss Ed Bernard, yung pag narabi rin po. Yan, mga Manila Bay Vloggers, Kapsat Daddy D, Kapsat Robert, Kapsat Pans, Kapsat Kabukid, Kapsat Tarduns, Kapsat Rupi Rose, yan, Kuya Rizal, Kuya Johansson, Kuya Edwin, Kuya Pinoy Vlogger, Kuya Warren, Kuya Lintoy, sino ba? Lahat ng Manila Bay Vloggers, yung pag narabi po sa inyo lahat. Kamsat Kalsada, dyan sa may mga clearing operations nyo, ingat ka rin Kamsat, ingat lang lagi. Kasi lumalaban na yung mga vendors na yan, talaga nakikita mo naman, lumalaban talaga. Ingat lang. Kamsat Aaron Pinoy, Aaron Peña pala, Kamsat Old School, naka-live ka, alam ko. Sensya na Kamsat, nag-live din ako eh. Okay lang, ingat sa God bless din sa'yo. Kamsat Dongkeng, yung pagdarabi, ingat sa God bless din lagi, Kapsat Dongkeng. Kapsat Banat Boy, yung pagdarabi po. Ingat sa God bless din. Kuya Nino Barsaga, yung pagdarabi. Yung pagdarabi po sa inyo lahat. Yung topic po natin ngayon, yung ini-issue na naman nila kay Inday Sara na kurakot daw, di ba? Kurakot ba si Inday Sara eh, galit nga sa kurap yung mga pamilya nila. Diba? Parang nakakahiya naman kay Tatay Digong na galit, number 1 galit sa korap si Tatay Digong, tapos ang anak niya korap. Diba? Hindi. Diba? Tanungin nyo mismo yung mga taga Davao. Diba? Yun ang mismo, magawa kayo ng survey, kayong mga Makabayan Black, pumunta kayo sa Davao, kung makakapunta kayo, o mag-interview kayo ng mga taga Davao, tanungin nyo, kumusta ang pamamalakan ng pamilya Duterte, kamusta ang palakad ni Inday Sara nung siyang mayor, marami ba siya napagawa, o, ganon. That simple ang gawin nyo. Huwag yung puro kayo yaw-yaw, puro kayo kwak-kwak, diba? Itong tambalos-los na to, hindi mo kasi ginawa sa Tacloban eh, diba? Malayo pa ang eleksyon, Romualdez, huwag kang umepal. Kung may mga vlogger na sumusuporta sa'yo, may mga vlogger din na ayaw sa'yo. Okay? Ikaw ang sisira sa Team Unity. Ikaw sumisira sa Team Unity kayo. Kayong mga mga duldog na vlogger, naturingan mga BBM vlogger, gustong wasakin ng Unity. Kung suportahan nyo sa Martin Romualdez, may usapan na yan si Inday Sara sa kasi Apo Bongbong. Diba? Kaya nga namirpak na nag-giveaway sina Inday Sara kay Apo Bongbong. Dapat nga tatakbo yan eh. Diba? Nape-pressure na si Inday Sara noon. Nape-pressure siya. Ilang gabi niyang pinag-isipan yan kung tatakbo siya o hindi. Naisipan niya tumakbo, pero Vice President siya ni Apo Bongbong, ni Apo BBM. Kasi nakikita niya pareho sila ng mindset. Pareho sila ng ng agenda sa Pilipinas. Pagandahin ulit ng Pilipinas. Na binaboy ng mga idol niyo, mga Pinklawan, mga Aquino. Diba? Yung mga Makabayan Black na yan, dapat talaga i-abolish. Hindi na nakakatulong eh, nakakasama na. Nakakabwisit, nakakasama. Diba? Pampagulo sa bayan. Pampasama ng image pampasama ng image ang ginagawa nyo. Imbes na suportahan nyo yung presidente, suportahan nyo si Inday Sara, pinapasama nyo pa. O, diba? Sino apektado? Di tayong Filipino people.
Diba? Bumoto tayo ng presidenteng isipin ng mga taong mga taga-ibang bansa, bobo tayo. Binoto natin bobong presidente. Ah, di alam ng mga taga-bansa yung leader natin is wise leader, nag-iisip, di ba? Masalamat kayo, mabait yan si Apo Bongbong. Kung ako presidente, pinagpa-firing squad ko na kayo. Pinahilera ko na sa kayo sa Luneta, pinagpa-firing squad ko na kayo lahat. Dapat lang. Kasi kayo wala naman kanyang wala kayong silbi sa mundo Ano ba silbi niyo sa mundo? Makabayan lang. Ano silbi niyo dyan sa Kongreso? Ano silbi niyo dyan? May nagawa ba kayo na batas? Pampagulo. Pampagulo kayo dyan. Hindi kayo nakakatulong sa bayan. Nakakaperwisyo pa kayo, di ba? Of all people, ang kakasuhan nyo ng ang ng pangungulimbat pag nanakaw si Inday Sara, di ba? Hindi nagnanakaw si Inday Sara, galit nga sa magnanakaw yan. Galit siya sa mga katulad nyo. Kayo mga magnanakaw dyan. Kayo mga magnanakaw dyan sa Makabayan Block. Diba? Inakaw nyo yung future ng mga kabataan. Na nirecruit nyo. Nilason nyo mga utak. Diba? Kinidnap nyo. Ngayon, nag-iiyakan yung mga magulang nila. Isauli nyo. Castro. Diba? May mga kaso kayong ganyan. Castro, Brosas. Ilabas nyo. Ilabas yung mga kabataan na kinidnap ninyo. Ibalik nyo sa mga magulang nila, di ba? Itigil na natin yung pang-brainwash sa mga kabataan. Kayo naman mga kabataan, huwag kayong magpapauto sa mga yan. May mga isip na rin kayo, di ba? Pinag-aral kayo ng mga magulang nyo, mag-aral kayo. Yun na lang yung may gaganti nyo sa mga magulang nyo. Di ba? Mag-aral kayo. Magtapos kayo, bigyan nyo ng karangalan. Bigyan nyo naman ng kumbaga may ganti. Gantihan nyo naman ng mga magulang nyo sa sa inyo. Pagpapaaral sa inyo, dugot pawis yan. Diba? Hindi basta-basta magpaaral. Tapos out of nowhere itong mga Makabayan Block, re-recruitin lang kayo, di ba? Lalasunin ng mga utak nyo. Mag-isip-isip kayo, mga tiga UP, PUP, di ba? Aktivista dyan. Wala namang mag-aral kayo. Pinapaaral kayo sa mismong universidad ng gobyerno. Di ba? Paggawa ng gobyerno yan State college yan State college yung UP saka PUP. Kinakalaban yung gobyerno. Kagaguhan, di ba? Kung kinakalaban yung gobyerno, magsilayas kayo dyan sa UP, magsilayas kayo dyan sa PUP kasi universidad ng gobyerno yan. Pinagawa yan ng gobyerno para sa mga deserving. Hindi para sa mga tarantadong komunistang kagaya nyo. Puro panggagago, puro gulo ang gusto nyo. Naniniwala ka kay Renato Reyes, Pater Vasectomy, di ba? Wala ba kayong mga isip? Naturingan kayo mga scholar ng bayan. Pero tatalunin kayo ng mga high school. Pag-iisip lang. Di ba? Scholar ng bayan. Mga ano kayo ng bayan? Mga anay kayo ng bayan. Mga linta, mga duldog, dumbbell. Mga dumbbell kayo ng bayan. Sama dyan sa mga rally na yan. Nagpapaniwala kayo dyan sa Makabayan Block na yan. Diba? Dapat siguro wakasan na yan I-total ban na yan. Yung total may ban na dapat yan. Yung Makabayan Block na yan. Ikaw Risa Ontiveros, ano ka dyan? Saling pusa ka lang dyan. Okay? Iilang kayong minority dyan. Iilang kayong gagong minority dyan sa Senado. Ikaw, si Pimentel, si Escudero, si may epal din to, si Cayetano. Bali, 4 kayo.
Apat kayong kupal dyan na senador. Diba? Hindi na kayo dapat dyan eh. Diba? Majority pa rin is suportado pa rin ang ano ni Apo Bongbong. Kayo, minority lang kayo, apat lang kayo. Buti nga, dadagdagan pa kayo ng tatlo. Dapat nga, si Ontiveros lang eh. Umepal lang tong tatlong to, sumamas. Taging apat na kayo, di ba? Robin Padilla pala, yan. Traidor na rin yan, sama nyo na yan. Isa rin traidor yung inayupak na yan. Marami rin nabudol yan. Ayaw nyo namumura kayo. Ayaw nyo na ano kayo, pero kayo. Gusto nyo ginagalang kayo. Gusto nyo hindi kayo binabastos. Pero kayong lumalabas na bastos eh. Kayong kabastos-bastos. Diba? Wala nga kayong galing sa Pangulo eh. Wala nga kayong galing sa First Lady eh. Kay Inday Sara nga, wala kayong galang. Kay Madam Amy, wala kayong galang. Sabihin yung si Madam Amy ano ba tawag ng pakilamera. Siyempre, kapatid niya yung presidente. Hindi mo kayong mga gago. Diba? Anong expect nyo kay Madam Amy? Upo na lang. Siyempre, gagabayan niya yung kapatid niya. Younger brother niya yun. Ate nga siya. Ate nga siya ng bayan eh, diba? Anong gagawin ni Madam Amy? Upo na lang. Uupo na lang sa isang tabi. Pabayaan niya yung kapatid niya. Diba? Wag niyo sasabihan pakilamera si Madam Amy kasi sa totoo lang gumagalaw yan. Maraming nagawa yan si Madam Amy. Poorest of the poor, pumupunta siya. Marami na siyang tutulungan. Sila ni Senator Bongo. Diba? Buti pa nga si Senator Bongo, trabaho lang eh. Diba? Hindi siya nakikialam diyan sa mga yaw-yawan niya dyan. Basta siya nagtatrabaho. Tinutuloy niya malasakit center niya. Si Madam Amy din, di ba? Tapos sasabihin niya pakilamera yung si Madam Amy. Hindi siya pakilamera. Iniisip niya lang yung welfare ng bansa. Tinutulungan niya lang si Apo Bongbong na sa mga desisyon. Tulong-tulong sila na pagandahin tong bansa natin. Natural lang yan. Magkapatid yan eh. Di ba? Tapos ito si Madam First Lady, tatawagan yung adik. Di ba? Adik. May tinatawag pa may sinasabi pa si Kupal na maharlika eh. No? Ano ba yung smug? Baka mukha mo, smug. Yung mukha mong, yung salamin mong, ilang grado niyan. Di ba? Kapal na mukha ng maharlika na to. Hindi ka lang napagbigyan eh. Hindi ka lang napagbigyan na press secretary ka ni Apo Bongbong. Nagyayaw-yaw ka na. Uwi ka rito sa Pilipinas. Kung matapang ka, uwi ka rito sa Pilipinas. Harapin mo yan. Harapin mo, yung si Inday, yung mga sinasabi mo. Harapin mo yan si Madam First Lady. Harapin mo yan si Munting Kuting na sinasabi mo. Si Apo Bongbong. Harapin mo. Huwag ka nagtatago dyan sa abroad. Diba? Masyado na kawawang-kawawa. Durog na yung presidente natin sa kagagawa ng mga hinayupak na to. Gusto pa sila palabasin. Sila lang ang malinis. Kala nila sila lang ang malilinis. Malinis ba kayo? Makabayan Black? Makabayan Black, malinis ba kayo? Ha? Nagtatago lang naman kayo sa ng CPP, NPA. Diba? Katotohanan yan. Mga CPP, NPA talaga kayo. Diba? Bakit hindi nyo i-condone ngayon? Yung nangyari ngayon. Yung ginawa ng, hindi ko alam kung China ba yun. O dapat, suportahan nyo yung mga yan. Yung mga magsasakan na matay yung tatlo. Dapat talaga, i-protesta natin yung ginawa ng kung sino man lang yun. Hindi natin alam. Suspecha ako, China naman yan eh. Chinese vessel na naman yan. Oo. Sila na naman ang gagawa niyan eh. Saka hindi aksidente yun, sinadya. Kung China may gawa nun, sinadya. Ay, ganyan kababoy yung mga inchik. Dapat talaga palayasin na sila dito sa bansa.
I-deport na lahat ng incheck. Mabubuhay ang Pilipinas na walang mga incheck. Mabubuhay ang Pilipinas sa walang mga incheck. Andiyan ang Amerika, andiyan ang Korea, andiyan yung mga alay natin. Bayaan nyo silang manigas. Basta kung ano, i-deport ang mga incheck. Kung di sila titigil dyan sa Scarborough Shoal, lahat ng incheck dito sa Pilipinas, palayasin na. Yun na lang ang magagawa natin. Patigasan na lang. Patigasan na lang. Deport lahat ng incheck. Lalo yung mga nagpayaman. Lalo yung nagpayaman at the expense of the Filipino people. Yung mga crony ni Cory. Yung mga crony ni Cory noon, mga nagpayaman. Yung mga pro-China dyan, Robin Padilla, mga Bayan Black, maglayasan na rin kayo. Pumunta na kayo sa Beijing. Hindi namin kayo kailangan dito. Mas matatahimik pa tong Pilipinas kung wala kayo. Wala kayong mga nanggugulo. Bayaan nyo magtrabaho yung presidente saka si vice president namin. Ha? Huwag kayong makikisa, huwag kayong yung mga ano dyan, mga pro-China dyan. Huwag kayong makikisaya. Huwag kayong makikisaya. Tinalo natin ang China sa basketball. Okay? Baka nagdidiwang pa kayo. Wala kayong karapatan makipagdiwang. Pro-China nga kayo, di ba? Ito, yung tagumpay ng Philippine team. Sa amin lang yun. Hindi kayo kasali doon, di ba? Hindi naman kayo parte ng Pilipinas eh. Diba? Mga pro-China nga kayo eh. Diba? Lisa Ontiveros, diba? Wala kang karapatan. Robin Padilla, Makabayan Black. Kami, masaya kami, nanalo ang Philippines sa China. 2 beses na yan. Okay? Sa basketball man lang, nakakabawi tayo sa kanila. Yeah. Pero ang irony niyan, yung makakapal ng mukha ng mga pro-China galing sa US. Mas gusto nyo ang China dito sa Pilipinas, di ba? Wala kayong karapatang makipag-celebrate. Magsilayas kayo ng Pilipinas. Doon, magse-celebrate kami pag naglayasan na kayo dito sa Pilipinas. Matutuwa pa kami. Kung may mga delikadesa pa kayo, magsilayas na kayo ng Pilipinas. Bigyan nyo ng katahimikan itong bansa na to. Bigyan nyo ng katahimikan, presidente natin, yung vice president natin, na nagtatrabaho. 1 year pa lang nakaupo. Gusto nyo nang patalsikin. Mga inayupang kayo. Wala kayong karapatan maging politiko ng bansa. Wala kayong karapatan. Hindi kayo kagalang-galang. Kabastos-bastos kayo lahat. Magmula na yon, mga bastos kayo lahat. Makabayan Black, Robin Padilla, Risa Ontiveros, yan. Tandaan nyo yung mga yan. Pimentel, Cayetano, Escudero, yan. Puro mga kabastos-bastos yung mga yan. Bastusin nyo to the max. Pwede. Kabastos-bastos naman yung mga yan. Hindi sila kagalang-galang. Kabastos-bastos sila. Kung may kaharap ko si Robin Padilla, baka tadyakan ko pa yan eh. Yeah. Anong ginagawa mo pa dito sa Pilipinas? Mag-resign ka na sa Senado ng Pilipinas. Tumakbo ka na sa China. Diba? Laber ka ng incheck eh. Kaya ngayong mga Bayan Black, diba? Nakakatulong pa kayo sa bansa. Wala nga eh. Yan, yung Manuel na yan, baka sampaling ko pa yan. Nakita ko yan eh. Hindi, di pala ako nananampal. Nananapak ako. Sapaking ko yan. Nakakaburat, nakakainis na eh. Nakakaano na eh. Masyado ng durog na durog yung presidente natin. Ito naman mga nasa media affairs ng presidente, ano kayang ginagawa nila? Yung mga vlogger dyan. Pagtanggol nyo naman si Apo. Si Apo BBM, di ba? Durog na durog na. Durog na durog na yung presidente natin. Pagtanggol nyo naman. Parang nanonood lang yata kayo. Parang kayong nangingitlog lang sa kangkungan eh. Ano pa silbi nyo dyan? Dapat siguro pagtatadyakan na kayong palabas dyan eh.
Ipalit natin sila Kabsat Aaron Peña na dapat yun. Kabsat Old School Pinoy na dapat siguro yan. Dapat talaga yung meron talagang defender na taga-defend talaga yung si presidente natin. First Lady, Madam Amy, si Inday Sara. Sobrang bait ng presidente natin. Di na nga kayo pinapansin eh, di ba? Di ba? Yan, makukulong ka ngayon, banat bay. Tama yan. Tama lang yan. Pero mali yung kaso sa iyo eh. Mali yung kaso sa iyo, dapat cyber libel. Dapat cyber libel. Parehas tayo, kakampi natin si General Bantag. Ako naniniwala ako kay General Bantag. Kaya labas ako pag-issue ni General Bantag. Naniniwala ako, inisente siya. Ang ginawa niya lang, dilinis niya lang ang bilibid. Inano niya lang yung mga high profile, inmates. Ganyan, kaya pinag-iinitan yan. Ang loko-loko dyan, yan, si Remulla. Diba? Si Remulla, dapat ang ano dyan. Yan si Katapang. Katapang, may kaso pa nga yan, sa 44, di ba? Kung kayo nagre-research kayo, si Katapang may kaso yan. Siya ang chief of staff nun. Nangyari yung madugong sa 44. Sa 44 na yan. Siya, si Purisima, si Rojas. Wala na, rest in peace na si Pinoy, wala na eh. Dapat kasama yun sa kaso eh. Yung 4 na yan. Yeah. Sila mga berdugo na sa 44. Hanggang ngayon, wala pang hustisya. O, nasa ngayon human rights? O, nasa ngayon mga Mayan Black? Diba? Hustisya. Marinig ko man lang na hustisya para sa 44. Ilang taon na. O, diba? Inopen nyo ba yan? Yung kaso na sa 44? Dapat talaga may closure yan. May makulong yan. Ginawa nyo sacrificial lang yung mga sundalo natin. Ginawang baboy na kinatay para mga kanatay na parang baboy sa 44. Tapos si Pinoy nagpapakasarap sa Zamboanga, di ba? Klaseng presidente yan. Dapat yan ang mga isipin nyo, mga Bayan Black, mga Pinklawan. Di ba? Yung mga dapat, mga kapalpakan ng Aquino, nyo rin, halukayin nyo rin. Mag-research din kayo, hindi kayo blind, one-sided. Diba? Minado kami, wala namang kaso, marami nga kayong kinaso. Ill-gotten wealth, maraming namatay, maraming pinatay. Ang tanong, saan nga yung kaso? Nasaan yung mga ill-gotten wealth na sinasabi nyo? Diba? Nasaan nga? May nailabas pa kayo ebidensya? Nasaan yung mga milyones na sinasabi nyo, ninakaw ng pamilya Marcos? Diba? Sino yung pinatay? Sino mga pinatay ng panahon ng pamilya Marcos? Kalaban ng bansa. Mga komunista. Ganun lang yun. Kung ordinaryo kang citizen ng martial law, aral, trabaho ka lang, trabaho. Hindi ka sumasama sa mga rally. Mahuhuli ka ba ng Metrocom? Mahuhuli ka ba ng pulis? Hindi naman eh. Mga pasaway kasi kayo. Mga pasaway yung mga yan. Gusto nila masyadong demokrasya, di ba? Wala nang batas. Ganyan nangyayari sa bansa natin ngayon, wala nang batas. Wala nang batas dito sa bansa natin ngayon, sorry to say. Kanya-kanya na tayo. Inabuso masyadong demokrasya sa bansa. Okay? Mag-iisang oras na pala tayo nakalive. Okay lang. Pasok lang sa akin live. Kakabsat, mga bunsoy. Hanggang 11 o'clock lang tayo, dating gawin.
Kaya wag bago kayo humusga diyan kay Inday Sara, tignan niyo muna mga sarili ninyo, 'di ba? Hindi ba kayo nangungurakot diyan sa Makabayan Block? Malilinis ba kayo diyan sa Makabayan Block? Luis Ontiveros, malinis ka ba? Number one kritiko kang ni Inday Sara, malinis ka ba? Wala ka ba ninakaw sa PhilHealth nun? Ikaw nakaupo? Dan libo nga nawawala nun nung ikaw ang chairman ng ano. Ikaw head ng PhilHealth eh. Panahon ni Panot, di ba? Yan yung makikita, ganun ka-insufficient talaga si Panot. Hindi niya nakikita. Rampant ang korupsyon ng panahon niya. Yan, si Ontiveros, nagkakalat na sa PhilHealth. Si De Lima, sa Department of Justice. Diba? Si Garin, Department of Health. Si Abaya, Department of Transportation. Si Abad, PIDAP scam, di ba? Ano ang tawag yung mga yun? Hindi anomalya yung mga yun. Nakahinga tayo ng maluwag sa totoo lang. Nung si Tatay Digong na umupo, all these years, lahat ng presidente after Apo Makoy, bulok lahat, bugok lahat. Walang maganda. Walang maganda na idulot. Lahat ng presidente after Apo Makoy. Nabigyan lang tayo ng bagong pag-asa nung inupuan na tayo ni Tatay Digong. Savior natin yan, si Tatay Digong. Malaking utang na loob natin dyan kay Tatay Digong. Binalik niya ang tangal ng Filipino people. Inubos niya, kung pwede, binawasan niya mga adik, tama yan. Crime, di ba? Nabawasan ng crime, nabawasan ng mga adik, nabawasan ng corruption, tinablan niya mga oligarchs, tinablan niyang ABS-CBN. All these years, di nagbabayad ng tax. Yeah. Magalit sa akin yung mga BBM vlogger dyan. Nagalit kay Inday Sara, galit kay Tatay Digong, magalit. Wala akong pakialam sa inyo. Basta kami naniniwala sa Team Unity. Basta naniniwala kami sa 2028 mananalo si Inday Sara. Woman power yan. Inday Sara yan, saka si Madam Amy Marcos. Sure na yan. Di pa sa Vice President, di pa tayo sure pala. Di pa natin alam yung galawan ni Apo Bongbong saka ni Madam Amy. Pwedeng Manang Amy. Ako naman po magba-Vice President. Pwede rin yun. Pwede tumakbong Vice President si Apo Bongbong. Presidente lang hindi. Yeah. Pero sa President, talagang sure ball na yan. Balik ta rin yung mundo. Dumugo. Umiyak man lang kayo ng dugo. Inday Sara na yan. Next President ng Pilipinas. Kaya magbalot-balot na kayo, mga Bayan Block. Kayo mga pro-China dyan, galit kaya Inday Sara, magbalot-balot na kayo talaga. Malapit-lapit ng panahon nyo. Konting tiis na lang, mawawala na kayo dito sa Pilipinas. Mawawala ng komunista rito sa Pilipinas pag si Inday Sara na naging presidente. Paano ako nag-vlog? Okay. Simula ako 2019. Actually, simula ako 2019. Viewers pa ako nun eh. Sa Baguio pa ako nun. Actually naman hanggang ngayon sa Baguio ako eh. Nire-renovate lang kasi yung bahay ni Uncle Don eh. Actually hanggang ngayon sa Baguio ako nakabase. Sa Baguio pa ako nun, 2019. Talagang napapanood ko na. Yan, sila Kabsat Daddy D. Na-curious lang ako. Yan, yung matanda dati dyan sa Manila Bay, si Tatay Jimmy. May matanda kasi dati dyan na magaling talaga eh. Marcos loyalist talaga. Walking encyclopedia. Wala na siya eh. Pero tinulungan din ng mga vloggers yon. Si Tatay Jimmy. Kung nababalitaan mo kung naririnig mo na si Tatay Jimmy nun. Yon, yung matanda sa Manila Bay na magaling. Yan. Actually yan, yung mga sinusubaybayan ko yan.
Ano pa ako noon, viewers pa ako noon actually. Tapos ito, may mga ka-viewers ako. May mga ka-viewers ako yan. Sila Bunso Yen, Antonio, taga San Francisco. Si Bunso JL Dangwan, taga Mindanao. Wala pa si Bunso Iris noon eh. Kinunbil sila ako. Kasi alam nila taga Baguio ako eh. Kuya Mac, 20 ano yan, 20... Nagsimula ako mag-vlog. 2021. 2021 nagsimula ako mag-vlog. Hindi, 2020. December of 2020. Nagsimula ako mag-vlog. Pero ano lang ha, ngayon. Basta, meron lang talaga ng convince sa akin. Yung mga sila bunsoy. May mga bunsoy kasi dito sa ano ko eh. Hanggang ngayon pumapasok nga yung isa eh. Yung dalawa, busy na kasi. Sila nang convince sa akin para mag-vlog. Nag-umpisa ako, content lang sa Baguio, lakad-lakad lang. Lakad-lakad sa Baguio, walking tour yun. Yun ako nagsimula. Kaya lang naman ako naging political vlogger nung eleksyon nga. Doon, naging active talaga ako nung eleksyon. Asthmatic kasi ako, may medical condition ako. Hindi ako nakakasama sa mga caravan para kay Apo BBM. Dito ako bumanat. Dito sa social media ako talaga na gano'n. Dito talaga ko siya kinakampanya. Kasi nga, bawal. May, ako eh. Hindi ako pwede sa mga mainit. Crowded na lugar. Yun. Kaya sa caravan nun, hindi ako talaga nakakasama. Dito talaga ako nagsimula. Binuhos ko talaga lahat yan nung eleksyon. Yan, ganyan nagsimula. Nagsimula ako, viewers lang. Hindi pa ako vlogger talaga noon, viewers lang. Tinutukan lang ako, yung dalawang bunsoy nga, tinuruan nila ako. Kuya Mac, para mag-vlog ka na rin, maraming nakikita siguro nila. Alam nila, maganda sa Baguio. Kuya Mac, mag-ano ka na rin, kuya. Kasi maganda dyan sa Baguio, maraming makontent yan. Yun, sinimulan ko na. Pero hard na yan, kasi, mahirap dito sa pagiging vlogger. Kamsat yan. Pangatlong channel ko na to actually. Pangatlong channel ko na to. Kasi marami tayong nakakabangga. Maraming mga viewer na hindi mo kaayon eh. Paano ba natin ma-explain yan? Yung mga viewers na iba sinusuportahan nila. Yung mga hindi makamove on, mga bitter, ayan. Mostly isko. Okay na, ni-report nila kay YT itong channel ko. Yung dati, 2 channel yun. Ito, recently na naman. Ginawa na naman nila. Hindi sila makamove on eh. Pinapa-demonetize sila lagi itong channel ko. Ni-report nila kay YT, pwede yan eh. I-report nila kay YT, tapos yun na yun. Made-demonetize ka na. Kaya bago na naman itong channel. Napapansin mo, baliit pa yung ko, di ba? Baby pa. Actually, bagong simula ulit. Yung dati no, 500 plus na yun. Subscribers ko doon, 500 plus na yun. 500 plus, 4,000 yung watch hour, 4,000 plus na. Actually kasi pwede mangyari yun. Di ba makikita mo yung report, yung pwedeng report YT. Yung channel mo, pwede nilang i-report kay YT. Siguro, yung mga nakakayaw-yawang ko dito noon. Yung mga binablock ko noon. Ginantihan ako. Diba? Ganun yun. Kaya nga to, pangatlong channel na to, dapat talaga, ano na to. Hindi mo maiwasan eh. Hindi nyo po talaga maiwasan, boss. Meron talaga. Hindi ko naman kasalanan eh. Meron talaga mga tawag nila, hitan. Yung mga bitter nga. Hindi nila matanggap na talo sila sa eleksyon. Oo. Pinapa-demonetize ka talaga. Ako, si Kapsat Robert, biktima na yan. Si Kapsat Johansson nga, 4 na buwan. Ngayon lang nakabalik.
Kabsat Johansson, Kabsat Johansson, si Kuya Johansson, TV. 4 na buwan, nawala. Ngayon lang nakabalik. Meron talaga pong ganyan. Meron po talagang instances na nangyayari na talaga. It's either violation, may mga violations ka, or may mga inggit, may mga galit sa'yo, babalahurain yung channel mo. Ganyan lang po yan. Pero ako, pinasa Diyos ko na po yan. Doon po sila masaya di ba? Bitter sila At least manok ko nanalo. Manok nila, wala. Balik artista, di ba? Balik artista, may epal na naman, di ba? Hindi niyo po na-imagine kung si Isko Moreno presidente ng Pilipinas. Ano kaya mangyari sa Pilipinas? Diba? Baka benta here, benta there. Sige, para wala nang gulo sa inyo na yan. Basta bayaran niyo ako Baka may secret deal na sa China yan kung si Isko ang nanalong presidente. Basta money talks. Kaya nga po, Boss Elsar diba? Si Lenny, aanga-anga naman yun. Uto-uto. Dalawa sila ni Pacquiao. Sipin nyo na lang si Pacquiao ang presidente ng Pilipinas. Ano mangyayari sa Pilipinas? Araw-araw may pa-boxing. Araw-araw may pa-boxing. Araw-araw may pa-basketball. Araw-araw may pa-sports. Yeah. Si Lenny, anong gagawin ni Lenny sa Pilipinas? Wala siyang gagawin. Diba? Puppet lang naman ng mga komunista yan Si Leni Robredo, puppet ng mga komunista yan. Puppet ng mga Pinklawan yan. Pinklawan na magpapatakbo sa Pilipinas. Puppet government tayo. Yeah. Kaya yan si Apo Bongbong talagang gift sa atin yan galing kay God. Ayaw yun ang hindi nila iniisip Bakit nga nanalo si Apo Bongbong? Bakit nanalo? Papabayaan ba ni Lord na manalo si Apo Bongbong kung alam niyang masama? Kung masama ang plano ni Apo Bongbong sa Pilipinas? Bakit nanalo si Tatay Digong nun? Bakit nanalo si Tatay Digong as president? Bakit nanalo ngayon si Apo Bongbong as president? May divine intervention na yan. May divine intervention na yan. Kasi nakikita ni Lord, wala, no choice No choice Masaya na naman itong mga kolokoy na to. Masaya na naman itong si Leni Robredo. Babalik na naman itong mga dilawan. Masaya itong si Isko Moreno. Mabebenta niya na itong buong Pilipinas. Diba? Divine intervention po yan Yung nangyari po, na nanalo si Apo Bongbong. Last minute yan Last minute siya nag-declare, natatakbo siya Divine intervention na talaga yan. Hindi na kagagawa ng tao na may tulong na may gabay na sa atin galing sa taas. May tulong na galing tulong sa atin ni Lord. Kaya mahal pa rin ng Diyos ang Pilipinas. Binigyan niya po tayo ng Apo Bongbong, Inday Sara, na mamuno. Diba? Tingin nyo, di attitude. Pati attitude ni Apo Bongbong, very diba? Very siya, very humble. Hindi siya nagagalit. Sa dami na nagbabasa kanya, siguro kung si Tatay Digong yan, pinagmumura na ni Tatay Digong yan. Yeah. Yun ang pagkaiba naman ng karakter din ng dalawa. Pero maganda naman din kay Tatay Digong, nagtrabaho talaga siya. Marami naman siya nagawa sa Pilipinas. The mere fact na nakasurvive tayo ng pandemic, malaking bagay na yun. Nasurvive natin ang COVID. Nasurvive natin tong COVID si Tatay Digong ang presidente. Hindi lockdown talaga niya po Pilipinas. Tamang strategy yun. Diba? Naka naman tayo, naka-move on tayo. Nakaalpas tayo sa COVID. Etong nararanasan natin ngayon, post-COVID. Post-COVID to, post-COVID.
nakikita rin naman natin si Apo Bongbong, di ba? Nagtatrabaho rin naman yung mama. Huwag naman natin sasabihin, ano, nakaupo lang, walang ginagawa. Silent worker lang yung presidente natin, silent worker. Pwede, ayaw niya ng media eh. Ayaw niya ng media. Yung sa 44, dumating yung sa 44. Galing doon sa Mama Sapano, dumating sa Villamor Airbase. Andon si Apo Bongbong. Hindi pa siya presidente noon. Alam ko ano lang yata siya noon eh. Ano ba siya noon? Hindi ko alam kung congressman o senador. Basta sumalubong siya doon sa 44. Tapos lihim niyang tinutulungan yung pamilya ng sa 44 hanggang ngayon. Pinaaral niya yung mga anak. Binigyan niya ng livelihood programs yung mga pamilya. O, di ba? Alam ba ng mga makabayang black yan? Alam ba ng mga pinklawan yan? Alam nila makyaw-kyaw. Marunong sila makyaw-kyaw eh. Diba? Yun ang masama. Nakikita nila lagi mali na mga pamilya Duterte, pamilya Marcos. Para sa kanila, kontrabida pamilya Duterte, kontrabida pamilya Marcos. Hero. Hero sa kanila si Ninoy Aquino. Santa sa kanila o saint. Santa sa kanila si Cory Aquino, di ba? Ano bang katarantaduhan niya? Yeah. Hero si Ninoy Aquino. Kilala niyo ba pagkatao ni Ninoy Aquino? Komunista yan. Isa sa founding fathers ng komunista dito sa Pilipinas. Isa siya sa founding members ng Partido Komunista ng Pilipinas. 4 yan. Buscaino, siya, si Victor Corpus, yung dating sundalo, Joe Masison, 4 yan. Big Four yan eh. O, diba? Si Cory Aquino naman, diba? Anong nagawa ni Cory Aquino sa bansa? Meron ba? Puro salot ang dinala, puro kudeta, salot. Pag-upo niya, di ba, yung malakas na yung kung natatandaan niyo yung bagyo rin sa Ormoc. Parang Yolanda rin yun. Libo rin na namatay doon, ha. Libo rin na namatay doon yung bagyo sa Ormoc. Tapos yung Mendiola Massacre. Yung mga kudeta, di ba? Benta lahat po talaga. Wala matitira sa Pilipinas pag si Isko Moreno ang presidente natin. Yan, tatakbo yata ang senador. Sa 2025 po yata, kung mananalo yan. Si Lenny, tahimik eh. Hindi natin alam ang galawan ni Lenny eh. Baka last minute, tatakbo rin presidente ng senador yan. 2028 at 2025. Kanina pong hapon marami pumasok eh. Mga maya-maya pa yan. Maraming papasok yung mamaya. Wala pa rin. 9:23 na rin kasi. Mag-aalis din na rin. Magna 9:30 na. Pasok na kakabsat, mga bulsoy. Live na rin tayo ulit. Si Kabsat Mac.
Mamaya-maya, alas 10 na naman. 9:30 na naman mamaya. Sarap siguro mabuhay sa Pilipinas kung wala yung Makabayan Block na yan. Walang Makabayan Block, wala yung si Robin Padilla, wala yung si Risa Ontiveros, wala yung mga kontra sa presidente, wala yung kontra sa kay Inday Sara, wala yung mga vloggers na sampay bakod, di ba? Sarap siguro mabuhay sa Pilipinas pag wala lahat yung mga factor na yan. Pag wala yung mga nayupak na yan. Yeah. Kaya po kasi mahirap pag di ako nakakatulog ng tanghali. Ay, naantok ako. Pasok-pasok lang po sa akin live yung gabi. Basta nakasupport lang po lagi tayo kay Apo BBM at kay Inday Sara. Bayaan na natin yung mga bashers na yan. Wala naman silang magagawa eh. Tayo nakapwesto eh. Bahala sila sa buhay nila. Diba? Magantay sila. Magantay sila ng time nila. Kung makakabalik pa sila. Kung makakabalik pa sila. Yun yung malaking K eh. Kung makakabalik pa sila. Sa tingin ko hindi na eh. Unity team po, syempre. Unity team po, Sir Elzar. Syempre, yan ang pinopromote ko talaga, unity. Yung mga sumusuporta dyan kay Tambaloslos, ay hindi kayo unity. Hindi kayo Marcos loyalist. Diba? Hindi, antay kayo. Mga sampay bakod kayo. Yeah. Yung mga gusto dyan kay Tambaloslos, sige lang. Tuloy nyo lang. Diba? Basta kami, i-preserve namin ang unity. Ayaw namin magkawatak-watak. Ayaw namin mag-away ang Marcos loyalist sa DDS. Kasi malaki rin ang utang namin sa totoo lang. Boss Elzar, kami mga Marcos loyalist. Malaki utang na loob namin kay Tatay Digong. Malaking utang na loob namin kay Tatay Digong. Pinabalik niya si Apo Makoy dito sa Pilipinas. Binigyan niya ng dissenting living na bayani. Bayani si Apo Makoy, bayani yan eh. Veterano yan ng Bataan sa Korean War eh. Bukod sa Bataan, lumabang pa sa Korean War, di ba? Anong sasabihin na naman ng mga na peki lahat? Yung mga medalya daw niya peki lahat. Talaga to mga kontrabida sa buhay ng pamilya Marcos, talagang mga kinayupak talaga eh. Di ba? Totoo lahat yan. Talagang lumaban si Apo Makoy sa Bataan. Andon, pictures niya. Pumunta ka doon sa Kamsamal. Pumunta kayo doon sa Kamsamal sa Bataan. Andun. Isa siya sa defenders ng Bataan. O andun, yung mga litrato niya, hindi peki yun. Ha? Sabihin niyo na naman, dinoktor. Hindi dinoktor doon. Andun, yung mga litrato niya. Lahat ng kasiraan kasi ng pamilya Marcos talagang sobra to the max. Talagang dikdik na dikdik. Binugbog nilang masyadong pamilya Marcos. Talagang pamilya Marcos ang pinakamasama sa lahat.
Verdugo, pamilya Marcos. Magnanakaw, pamilya Marcos. Ganun din kay Tatay Digong, di ba? Wala nga sila napatunayan eh. War on drugs. Sino ba yung pinagpapatay? Sino ba yung pinagpapatay ng panahon ni Tatay Digong? Mga adik. Di ba? Mga adik. Di ba? Dapat lang mawala na sila sa mundo. Ano eh, perwisyo na sila eh. Nakaka-perwisyo na sila eh. Hindi na sila ano eh. Perwisyo na sila. Hindi na sila nakakaano sa ano. Hindi na sila ano, nakakatulong sa bansa. Perwisyo na sila. Kumbaga. Yung mga scalawags, di ba? Sila nagsimula ba yan? Yung mga scalawags in uniform. Inisa-isa yung mga itutuloy po siguro yan bago bumaba si may mga kumukontra po kasi talaga eh. May mga kumukontra kasi talaga eh. Gustong gusto ni Apo Bongbong buksan yan. Oo, kasi meron na tayong ano eh. Tutulong ang Korea eh. Tutulong po ang Korea na marunong magpatakbo ng planta. Tutulong na nga. Nagbigay na nga ng anong South Korea. Tutulong sila eh. Marami pang kontra eh. Tingnan po natin. Baka ituloy po ni Apo Bongbong yan. Tutuloy din siguro yan. Bubuksan ulit yan. Malamang. Sana nga po talaga mabuksan eh. Isa sa mga ghost project yan na pinabayaan. Talaga. Pinabura ng mga Lopez. Yan ang dahilan yan eh. Kaya hindi pinabuksan yan yung Bataan Nuclear Power Plant kasi nga loading ng mga Aquino yung mga Lopez. Yung mga Lopez ang kumukontra eh. Diba? Pero ang laki salang ginnawa ng babasaan na ng ilaw natin. Maniwala kayo mas mahal pa ang kuryente natin dito sa Pilipinas kaysa sa Amerika. Kaysa sa Amerika, kaya nga mga Amerikano nagugulat, ang laki ng bill natin dito eh. Sa Japan, di ba? Mas palaki. Isa tayo sa mga highest paid sa kuryente. Dahil nga wala tayong Bataan Nuclear Power Plant. Sana nga, mas nadagdagan pa yan. Mas marami pang ganyan. Yeah. Yung mga ghost project talaga. Yun yung katarantaduhan ng mga Aquino. Pag-proyekto talaga ng pamilya Marcos, hindi nila tinuloy. Wala silang pakialam, di ba? Hindi naman namin project yan. Pakialam namin yan. Hayaan na natin mabulok, di ba? Opo, Ma'am Nobi. Ibag na rabi po. Ibag na rabi po, Ma'am Nobi. Salamat po pag bisita po sa akin live. Ano pa rin po ako yung gadget po. Yung gadget po para makapag ano. Andito naman po eh, pero kakanvas pa tayo. Sana maganda rin po eh, paminsan-minsan eh, magkantahan tayo sa live. Pag meron na ako noon, magkakantahan talaga tayo once in a while. Pag naka-live, kantahan blues na lang muna. Okay lang po, Ma'am Nobi. Okay lang po. Salamat po ha. Kaya nga po, Ma'am Nobi. Okay lang po. Okay lang po. Ngayon lang nga po akong ginaganahan ako. Minsan din po, minsan po rin po, hindi rin po ako nagla-live.
Medyo naganahan po ngayong gabi. Pasok-pasok lang po sa akin live. Novi's channel. Yan si Ma'am Novi. Maganda po boses niyan, Boss Elsa. Maganda po boses niyan ni Ma'am Novi. Maganda po boses niyan. Pasok po kayo sa live niyan. Maganda po boses niyan. Ilocana rin po eh. Yung madami na po mga talagang Ilocana dito sa ano ko. Eight 30 na tayo nag-start po kanina, no? Tanghali. Di po kasi ako natulog kanina tanghali. Inahanap po talaga ng katawan ko yung natutulog ng tanghali. Nag-live po kasi ako kanina eh. Nag-live po ako kanina eh, mga alas 2. Nag-live po ako kanina eh. Well, pasok-pasok lang. Kwento-kwentuhan lang tayo dito sa akin live ngayong gabi. Bayaan na natin yung mga naninira kay Inday Sara. Hanggang iyak na lang sila. Hanggang yaw-yaw na lang sila, di ba? Wala eh. Talagang, meron talagang matitigas ng mukha eh. Mga nagmamalinis. Mga duldog naman. Mga nagmamaruno, mga dumbbell naman. Diba? Yan, isa pa pong tagumpay. Natin. Mukhang maano na tong showtime. Tuloy ang masususpindi. Itong showtime, di ba ganda? Masususpindi sila ng 12 days. I-apila pa daw nila sa presidente. Sige, apilan nyo. Sino ba tinakot nyo? Diba? Tatawanan lang kaya Office of the President, diba? Siyempre, nasaan yung ebidensya? Nasaan yung sinasabing siyempre, papakita niyo yun, yung segment na yun na may kabastusan talaga. May kabastusan talaga si Vice Ganda sa kayong boyfriend niya. Harap ng mga bata. Ipipresent yun sa Malacanang. I-apilo daw nila sa Office of the President eh. Sige lang, matitigas kayo eh. Public apology lang, hinihingi ni Madam Lala Soto. Diba? Imbes na mag-public apology, kayo pang matatapang eh. Kaya nga masususpindi talaga kayo ng 2 linggo. 2 linggo lang naman. Sobra naman kayo.
Ang EAT nga, isang buwan eh. Itbulaga nga, hindi namin napanood sila bossing. Sila Tito Joey, Tito Sen, ng isang buwan eh, di ba? Isang buwan, nagtiis kami. Walang EAT. Hindi naman kami gagong manunod ng organic na Itbulaga. Di ba? Hindi naman kami gagong manunod ng showtime ninyo. Talagang inantay namin. Baka makabalik ang EAT. Kaya, meron ng batas ngayon ng MTRCB. Kaya nagulantang kayo. Kaya, may dumating na Madam Lala Soto na talagang nagtatrabaho. Ginagawa niya ang trabaho niya. Ginagawa lang ni Madam Lala Soto ang trabaho niya. Kaya wag niyong buburautin. Trabaho yan eh. Inupuan niya lang. Inupuan niya lang yung siguro yung mga complaint. Napakaraming complaint galing sa mga viewers. Alam ko nga, binabahan ng complaint yan. Yung showtime niya, binabaha. Dahil sobrang ng kabastusan eh. Diba? Hello Manong, i-replay ko atoy live mo. Malpas taw work ko. Medyo busy ako Manong. Madamdama i-replay ko no. Agawid ang ingat Manong. Well, ingat ka met sa kapsan. Imbag na malimit ta. Ingat ka rin. Imilit Diyos ang nina kapsan. Salamat. Alam ko naman lagi ka nakasupport kay Kuya Makmak mo. Salamat kapsan, salamat. Okay lang. Ingat ka lang dyan sa island. Diyos ang nina kapsan Diana. Okay. God bless you kapsan. Salamat. Ingat ka rin dyan, ingat ka rin. When kapsan, when. Nabubunsoy tuloy kita. Okay lang, kapsat eh. Trabaho yan eh. Priority yan, trabaho. Okay lang. Inumulat na madamdaman. Buhayin mo lang. Buhayin mo lang. Dami AAA datoy madamdaman. Yan, Ma'am Nobi, si Kapsat Diana. Ma'am Nobi, yan si Kapsat Diana. Ilocana rin yan. Tiga Ireland. Tiga Baguio. Actually, tiga Baguio po talaga yan eh. God bless. Met Manong. Basta ingat lagi. Sigamit kita kapsat. Ingat ka lang kanayon mo tita. God bless met. Mag-aanat ka kanayon. Ang kaunay pagpapanog. Salamat kapsat. Salamat. At least ngayon nakakapasok ka na sa live ni Kuya Makmo. Yun ang maganda ngayon. Ngayon nakakapasok ka na sa live ni Kuya Makmo. Diba? Yung dati talaga hindi, diba? Meron talaga nangyari doon, may something doon eh. Baka may nag-block sa'yo doon, no? Yung inaalam ko kung sino yun eh. Pero okay na. Nakabalik ka na, dito ka na. When kapsat, i-replay mo lang ta. Mag-work ka lang ta, when. Ingat ka ta work mo ha. Ingat ka ta work mo. When kapsat, when. God bless ka. Regards ta atawang ha. Regards ta asawang.
Gandang gabi. Gandang gabi, Sir Kabsat Mac. Grandpa watching ato. Happy lang to. Salamat sa balitaan at kwentuhan sa gabi. Salamat din po, Kuya Carlito. Pinilit ko na po mag-live. Medyo inaantok nga po ako. Hindi ako nakatulog kaninang ano. Okay lang, okay lang. Hanggang 11 lang po tayo. Okay lang. Salamat po pagpasok sa akin live, Kuya Carlito. Masaya nga po kanina ng kwentuhan. Ang dami pumasok. Kaninang hapon. Ang dami pong pumasok kanina eh. Hi to Miss Diana M. McFadden. Gandang gabi. Gandang gabi, best friend. Salamat sa pagtulong kay host. Flowers for you. Busy daw po. Busy daw po sa work niya. So, medyo nabibusy na yan kasi biyernes na bukas. Biyernes, Sabado, busy yan. Okay lang. Basta nakasupport na. Hindi naman po nakasupport sa akin. Mabay po yan sa Kabsat Diana. Inaantok talaga ako. Naubusan po siguro ng load doon si Bonsoy. Kawawa naman. Kawawa ko rito kay Bonsoy. Pasok-pasok lang po sa akin live. Kwentuhan lang po sa gabi. Tapos na po yung topic natin yan. Tapos na po yung topic natin yan. Kalatang Balustos. Makabayan Black. Wala silang mapapatunayan kay Inday Sara na kurap. Okay? Tagani sa buto. Pato. Wala silang missing kong ebidensya. Wala silang makikita dyan kay ebidensya dyan kay Inday Sara na kurap yan. Okay? Galit nga sa kurap yan eh. Sasabihin nyo kurap. Galit sa mga kalahi nyo. Kalahi nyo, mga kurap kayo eh. Kaya laki ng galit nyo kay Inday Sara. Kasi galit siya sa kurap. Galit siya sa komunista. Kaya Makabayan Black. Yan ang worst nightmare nyo si Inday Sara. Vice President siya ngayon. Galit na galit sa mga Makabayan Black yan. Mga komunista. Hindi kayo makakapalag ngayon. Hindi kayo makakaubra. Kaya ginagawa nyo sa naggaguhan. Host on time. Kasi tiyempo lang sa mga viewers. Kaya mga minsan may viral sa viewers. Kaya nga po kuya. Dati naman nung ako nagla-live ng hapon. Naninibago lang siguro sila. Dati naman po ako nagla-live paghapon. Lagi lang po sa Manila Bay, di ba? Yung talagang tambay ako sa Manila Bay noon. Paghapon, nandun na ako. Nawa po ako dito kay Bunsoy. Baka nawalan po ng load to eh.
Busy po, minsan ka talaga. Busy po kasi minsan talaga. Mm. Karamihan po sa mga tao, busy. Pag active viewers mo, mamakulay ang usapan kanina, mag-regular mo kaya busy, kaya masaya. O nga po. Okay naman po. Okay yung usapan natin kanina hapon eh. Medyo marami pumasok talaga. Mahaba-haba rin po yun. Nag-umpisa po ako ng alas 2. Tapos ako alas 5. 3 oras din po na live yun. Masaya po usapan kanina tapos binigyan pa po natin si Bunsoy Iris po kasi gusto magtrabaho. Gusto po magtrabaho ni Bunsoy Iris. O binigyan po siya ng binigyan po siya ng tinulungan po siya ni paano mag-apply. Tinuruan po siya ni Kamsat Raul paano mag-apply. Call center. Kaya po ni Bunsoy yan. Magaling mag-English eh. Sabi ko nga, kung ako mag-i-interview dito, papasa ko na to. Sigurado, pasado na to. Magaling po magsumagot si Bunsoy. Magaling po siya sa mga basta ibang po talino ni Bunsoy. Mga Bunsoy actually silang tatlo. Matatalino talaga sila. Talented yung mga Bunsoy natin. O si Johan pala nadali sa feeding. O si Johan pala nadali sa feeding sa Dolomite kaya pala bumagsak pati pala charity. Kinaingitan pa. Sino po kaya yun? Sino po kaya yun? Yung may kinalaman po kaya si dyan, si basura mo? Basura mo itapon mo? May kinalaman kaya yun? Kaya nga po kuya matalino si Bunsoy. Grabe naman. Pinapakain na nga ni Kuya Johan yung mga pusa. Mga aso ni Kuya Roger, di ba? Sino kayang gagong
Na ano daw po siya na kumbaga na-strike siya na copyright. May nag-report kay YT. Hindi naman po makakarating kay YT yung kung wala nag-report. May nag-report, may nagreklamo. Sino kaya ang loko-lokong yun? Ano bang ginagawa ni Kapsat, ni Kuya Johan doon? Papakain lang naman ng pusa at saka aso. Yun lang naman ginagawa niya doon Mga alaga ni Kuya Roger, di ba? May suspecha kaya kayo? Ako meron, baka may kinainggitan pa. Grabe. Kasi medyo tumaas ang views niya po doon Tumaas ang views niya Simula nung inumpisa po ni Kuya Johan yon, tumataas ang views niya. Alam niya kung ano, alam niya kung sino pero nanahimik na lang siya. Si ano po ba? Yung sponsor po ba? May kinalaman yon? Tungkol sa basura. Yung tungkol sa basura, may kinalaman na naman yon. Baka naman tong si Lolo, baka na naman tong si Lolo R lapit kaya dikit ng dikit sa kanya, kaya may inner motive. Yung si Lolo R. Kaya mahirap magdidikit dun kay Lolo R. Dikit din ang dikit sa kanya yun Vlogger po ba? Vlogger po kaya yung nagpaano sa kanya? Yung nag-report? Vlogger din? May basbas po siguro. Ay, Bonsoy. Nandiyan ka na. Ay, Bonsoy Irish. Yung Bagnarabi. Salamat pagpasok sa akin live. Kala ko hindi ka makapasok ngayong gabi. Kasi nag-text ka, nag-message ka sa akin alas 8, di ba? Mag-live ka kuya, sabi mo. Sabi ko mamaya mga 8:30. 8:30 ako nag-start. Wait lang Bunsoy. Tayin natin tong electric pa na to. Maingay. Ingay. Kaya 8:30 ako nina nag-start. Nag-live. Hi to Miss Lovely, Iris Ledesma. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Flowers for you, friend. Kala ko wala ka ng MB. Kala ko naubos na yung MB mo. Salamat, Bonsai. Salamat. Kala ko naubos na yung MB mo kanina. Hindi ka na nag-live. Kaya hindi ka nakapasok. Diba? Alam mo naman yung topic natin diba? Tungkol yan sa mga kanina nga binakbakan ko na binakbakan ko na yung mga nagsasabi corrupt sige po Boss Elsar, salamat po pagpasok sa support, salamat po salamat po sa support lagi, pasok lang po kayo lagi, yan, salamat po Boss Elsar, God bless po, ingat, good night po. Hi Sir Carlito Sarinas, good evening. Yeah. Kanina, niyaw-yawang ko na yung mga yan. Yung thumbnail ko. Tingnan mo yung thumbnail ko. Thumbnail ko, yung mga ano, di ba? Yung mga nag-a-accuse kay Inday Sara ng corruption.
May ebidensya ba sila? Yung mga bayan black, di ba? Yan si Risa Ontiveros, may ebidensya ba sila? Tanong kurakot si Inday Sara. Galit nga si Inday Sara sa mga kurakot eh. Di ba? Yung sheriff, di ba yung sheriff, pinakain niya yung papel. Doon ako natawa eh, yung pinakain sa kanya yung papel eh. Sinapak niya pa, di ba? Sinapak niya yung sheriff, di ba? Binoksing niya yung sheriff. Eh, kung di ba gago kasi yung sheriff na yun eh, nag-demolish, wala pa palang malalapitan yung mga ano, yung mga tao doon. Yeah. Musta Bonsoy, musta? Wait lang, mag-headset na tayo. Ay, basta Bonsoy, happy lang always na may God bless us all. Uh, Always in our family, salamat po. Basta tutulungan ka ni Kuya Raul mo. Okay? Alam, madaling ano lang yun. Call center. Pwede ka sa call center. Oh, tutulong naman yan sa yung mga technique eh. Paano ano yan. Magaling ka naman mag-English eh. Pwede na yan. Tutulungan ka ni Kuya Raul mo. Okay? Ikaw, naniniwala ka Bunsoy na corrupt si Inday Sara? Ako, hindi ako naniniwala. Diba? Yung mga naniniwalang corrupt si Inday Sara, yung mga supporter ni Tambaluslos, Makabayan Black. Yan, yung mga yan. Okay. Basta tayo, nakasupport lang tayo kay Vice President natin. Kaya po Bongbong, ilang maitutulong natin sa kanila. Huwag na tayong dumagdag sa gulo. Diba? Hayaan na natin sila manggulo. Yung mga nanggugulo dyan, hayaan na natin sila. Diba? Wala rin naman mangyayari. Ano bang mangyayari? Diba? Wala naman sila magagawa. May magagawa pa sila. Presidente na natin si Apo BBM. Vice President na natin si Inday Sara. Diba? Bakit daw tahimik si Apo Bongbong sa mga issue kay Inday Sara? Natural. Nire-respeto niya yung Vice President eh. Naniniwala siya kay Inday Sara na hindi siya hindi siya guilty. Hindi siya magnanakaw. Silent worker nga yung presidente natin eh. Hindi sanay sa Marites. Hindi sanay sa Marites si Apo Bongbong. Kayo, yung mga nandyan na Makabayan Black, Risa Ontiveros, yan, Padilla, yan. Kayo mahilig sa mga fake news. May background sa interview lang kung paano magsalita at sumagot na paggaling, syempre okay na. Kaya nga tinuturungan nga po siya kanina eh. Marunong siyang sumagot eh.
'Di ba nag-sample na kanina si Bunsoy, ang galing niyang sumagot. Pasado na sa interview 'yan. Kaya nga po dapat talaga, maano, kung ako yung interviewer diyan kay Bunsoy, ipapasa ko na 'yan. Pass ka na Bunsoy kung ako ang interviewer mo, pass ka na. Timpla lang po tayo ng gatas. Timpla lang tayo ng gatas. Wait lang Bunsoy, Sir Carl, wait lang po.
bisita ka rin eh. Background sa interview lang. May nadagdag sa room ni Kuya Max. Dati mapa lang. Ngayon may cross na. Saan? Hala? Ayan sa taas. Dati na yan. Di ba dati na yan? Dati na yan, Bunsoy. Hindi mo lang napapansin. Matagal na yan. Matagal na yan. Alam ko matagal na yan eh. Opisina ni Papa to. Hindi ko room to. Bunsoy kasi may friends siya sa labas. Baka pumasok, alam mo na. Loko talaga kayo, Kuya Carlito. Tinatakot niyo na naman ako. Kayo talaga. Si Bunsoy Irish, tawa-tawa lang. Matagal na yan, Bunsoy. Hindi mo lang napansin. Matagal na yan. Bago lang ba yan? Oo nga, no? May alam ko, matagal na yan eh. Tawa-tawa ka, Bunsoy, ha? Loko mo, Kuya Makmak. Kwentuhan na lang tayo, di ba? Bayaan na natin yung mga ano dyan, tambalos-los dyan, yung mga makabayan black dyan, bayaan mo na lang sila. Basta tayo, masaya tayo. Happy-happy lang tayo, kwentuhan lang tayo. Masaya tayo. Hindi na si Kabsat Raul. Night shirt Kabsat. Puma. Inuulit binabalik-balik ko lang. Matagal ko nang sinusuot din to eh. Mega loud shoutout Iris si Desma. Ikaw na bahala dyan kay Bunsoy ka, Kabsat. Basta i-PM mo siya kung anong kailangan niyang gawin. Bahala ka na mag-guide sa kanya. Bahala ka na mag-guide sa kanya. Kay Bunsoy Irish. PM mo na lang siya kung anong mga requirements, anong kailangan, kung anong gagawin niya. Oblat si Yumir Marshall, yung boxer. Talo, no? Yung Filipino boxer, talo. Si Mami Jap, nga tad ng angel sa bahay. Kasi mahirap pag nagsosolo kasi. Hindi, baka dalawin daw po siya ni Daga. Baka dalawin po ni Daga. Natatakot siya kay Daga. Hindi, joke lang, Mami Jap siya. Alam ko, kayang-kaya mo yun si Daga. Oo nga, galing ni Bonsai. IGBSO, Sir Raul, good evening po. Kaya nga matatanggap agad yan. Pag-apply yan, tanggap agad yan. Tanggap agad sa work yan si Bonsai. Hi to Bro Rising Vlog TV. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay Usapi lang. Kaya nga teleperformance ka, di ba? Ako rin mag-a-apply din. Try ko rin sa teleperformance. Meron sa Baguio, di ba? Alam ko sa Baguio nga meron talaga. Mag-a-apply din ako. Mag-a-apply din tayo. Sked lang rising. Hindi rin si Raul.
mas okay yun. Mga sagot mo, konti lang, pero klaro po. Kaya nga, syempre yan ang mentor mo. Kaya maano ka dyan. Gagabayan ka ni Kuya Raul mo. Siyang bahala sa'yo. Infinite Streams TV. Good evening. Good evening daw, Kabsat Infinite. Sabi ni Kabsat Raul. Sabi ni Spunky Manikan. Sabi ni Spunky Manikan. Kinakamusta ka ni Spunky Manikan. Kay Poging Kuya Infinite. Good evening po. Nako, nakagawa ka pa ng mas maganda, Don Bonsoy. Nako, makakagawa ka pa ng mas maganda, Don Bonsoy. Diba? Self-confidence lang, Bonsoy. Kayang-kaya mo yan. Matalino ka eh. Kami naniniwala, mga kuya mo, moral support kami sa iyo talaga. Mga kuya mo, mga ate mo, total support kami sa iyo. Okay? Siyempre sa inyong tatlo. Siyempre sa inyong tatlo. Pati mga ate mo. Diba? Siyempre, kung anong achievement nyo mga bunsoy, masaya na kami doon. Siyempre, kayo mga bunsoy namin dito. Kayong tatlo. Okay? Special kayo sa mga kuya at mga ate nyo. Kayong tatlong bunsoy. Iskad natin podcast next week na lang sneaker dan sports ng Rising and politics and ang iba. Okay. Next week. Kabsat Raul, patulong kayo kay sila ba yan? Magaling yun eh. Patulong kay Pako. Pako Aris ko Pachaga. Kinakamusta ka ni Pako, Kabsat Raul. Pako daw, kamusta ka daw? Sabi ni Pako. Pako Aris ko Pachaga. Aris ko Pachaga. Pako Aris ko Pachaga. Kamusta ka daw? Bulsoy, ang backer mo pala. May rango nasa work. May punto ka na. Kayang-kaya po ni Bulsoy yan kahit walang backer. Basta yung mga basic lang, ituro lang sa kanya ni Kabsat Raul. Kayang-kaya ni Bulsoy yan. Matalino yun si Bulsoy. Sir Sarinas. Tawa-tawa si Kabunsoy. Tawa-tawa lang si Bunsoy. Happy-happy lang Bunsoy ha. Sino na naman yun? Haha, katropa ba yun ni Sunny Parsons? Katropa ni Berwin. Mary. Berwin Mary ba yan? Berwin Melly. Katropa ni Berwin. Arisco Pachaga. Asawa ni Geneva Cruz. Asawa ni Geneva Cruz, di ba? Asawa ni Geneva Cruz. Dating ano ba yung grupo nun? May grupong banda yun eh. May grupo yun eh.
Heaven knows I've done no wrong. Yung kinanta nun, yung Line to Heaven. Intro boys. Intro boys. Podcast natin, Ilocano. Caviteño, Cebuano, podcast. O kabsat, ganun na nga. Para unique tayo. May podcast na rin kayo, mga kuya. Okay yan. Kami daw tatlo. Bonsai. Gusto mong pumasok? Gusto mong sumali? Bonsai? Mga kuya. Siyempre naman. Mamaya, mamaya podcast. Mamaya podcast mo niya, artista. Bumabanat ka na naman ng artista. Raul ah. Mamaya, artista na naman ng showbiz na naman ibato mo. Sports channel ko. Sports yun. Then Infinite. Ang Politics channel. Kabsat. Sked tayo live natin podcast. Kayo bahala. Kayo bahala. Mag-podcast. Schedule natin. Mangan. Picture ni Borlasa. Mga post ng picture tapos pahulaan. Pwede rin. Picture ni Borlasa. Picture ni Borlasa. Sama nyo na si Sir Sariñas para masilayan natin kapugian niya. Sali ka daw, Sir, Kuya Carlito, sali ka daw. Sabi ni Bonsoy, request si Bonsoy. May papakitang picture. May papakitang picture tapos huhulaan kung sino. Soxy Topacio. Soxy Topacio. Sir Carlito, okay sa'yo. Fight 5. Picture ni Fight 5. Manuel Fight 5. Meron din. Host sa TV5. Kanina yung picture. Kamukha ni Ma'am Alma Mana. Sino Alma Mana? Sino po yun? Fight 5. Tawa ka na naman, Bagsoy. Alma Mana Mix Vlog. Ganon. Kala ko kung sino eh. Kala ko Alma Soriano. Kala ko po si Alma Soriano eh.
Kala ko po si Alma Soriano. Ay, sabi niya. Kala ko nga po si Alma Soriano eh. Hirap hanapin picture nun. Mag-google pa. Mag-google nga. Manuel Pachinko. Manuel Pachinko. Kala ko nga si Sean Penn eh. Kala ko si Sean Penn Kapsat Raul. Sean Penn. Sean Penn. Sean Penn. Sean Penn. Kurt Douglas. Kurt Douglas. Parang TBJ tayo Kapsat. TI si Kapsat. Then si Roldan. Roldan Lavican. Ako, J, nickname ko Johnny. Okay. Kung artista lang ang hulaan, okay yan. Wag lang yon, hindi kilala. Di, bumato ka rin, Bonsai. Mag-research ka rin, Bonsai. Basta picture po ang hulaan, dapat hulaan kung sino. Tatandang binata. Infinite, hindi ako nakapanood kanina sa TBJ. Haha. Yeah. Iba pinanood niya yung generic na bulaga. Yung generic na bulaga ang pinanood. Sir Carlito Sariñas. Yun lang. Kaya nga, Bonsai. Logi ka. Wala, matatalo si Bonsai. Hindi naman masyado sa showbiz to eh. Buti. Hindi tatandang dalaga. Ikaw yun, Kapsat Raul. Tatandang dalaga ka na lang. Mauna pa siguro si Bonsai sa ating Kapsat. Malamang. Si Kuya Perenal pa. Waiting din yun. Si Kuya Perenal, di ba? Pinata pa rin yun. Virgin pa rin yun, si Kuya Perenal. Virgin pa rin. No? Virgin pa rin si Kuya Perenal. Bahala na. Sino mauna sa atin? Si Kuya Perenal, si Infinite, si Kabsat Raul, ako. Talaga dalaga na rin yun. Meron naman akong mga backups. Hindi ko lang ginagamit. Inosente pa sa love. Si Kuya Perenal. Dami kong iniiwasan. Mapagpalang gabi, Kapsat Mac. Ingat and God bless us all. Ibag narabi po, Mama Mary. Salamat po pagpasok sa akin live. Yan.
Good evening, Ma'am Mary Ostaliano. Di ako maka-live. Paso boses. Paos. Paos daw. Paos. Baka pinakanta ka ni ano. Pinakanta ka yata ni... Pinakanta ka siguro ng ano, ni Bingo. Ni Bingo saka ni Ringo. Regino. Yung magkapatid na Regino, pinakanta ka siguro. Mahirap din kasi mag BF nasa Korea pa. Isa pa, hindi pa nila ako kilala. Kayo ni Ate JL mo nag-aagawan, di ba? Bulsoy? Bulsoy Iris, kayong dalawa ni Manang JL mo. Si Manang JL mo rin eh. Oo, dalawa kayo nag-aagawan ah. Baka maunahan ka ni Manang JL mo. Pag naunahan ka ni Ate JL mo, ikaw ang flower girl. Pag si Ate JL mo nauna, ikaw ang flower girl. Hi, imbag na Rabii, Mami Mary Ostaliana, Bingo at Jimmy. parang parang sa wrestling, yung uso, yung magkapatid na usos, di ba? Jimmy and Jay Uso. Yung mga pinsan ni Roman Reigns. Yung magkapatid. Bingo and Jimmy. Gago, ano, Regino Brothers ang buta. Ay, ito Ma'am Mary Ostaliano. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Happy for you. Flowers for you. 13 sila, Bunsoy. No? 13 sila, Bunsoy, no? Hi, Ma'am Gandang Mary. Good evening. Alam ko yung 13 niya, mga taga Canada. yung mga taga yung mga taga Canada na peke. Yan yung 13, di ba? Kala mo, hindi ko alam. Kahit ako, niligawan ng mga yan eh. Kahit ako, niligawan ng mga yan, di ba? Tapos, ah, nag-imbestiga si Bunsoy, yan. Nag-imbestiga si Bunsoy, yan. Peke pala. Existing yung hospital nila sa Canada. Sila hindi. Yan. Yun yung 13 ng budol sa atin. Rising flag. Good evening, okay lang. Saka na lang. Pag maayos na. Undertaker ako talaga. Mankind, hindi nyo gusto. Mankind pala. Magandang gabi, Infinite Stream. Magpursige muna sa paghanap ng trabaho muna tayo, Kuya Max. Kaya nga. Pati Kuya Makmak mo nga. Pati Kuya Makmak mo, pagbalik ko sa tatrabaho rin ako dun. Tatrabaho rin ako sa Baguio pagbalik ko rin. Hi to bro, Infinite Streams. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kayo. Happy lang. Hehe. Bunsoy. Own dapat pero muna. Own dapat pera muna before love. Si Diana working now. No, hubad kabsat. Hapon dun eh. Sa Ireland hapon ngayon dun. Nasa work pa yon. 5 o'clock pa ng hapon labas nun. Maya lalabas na rin. Hello Sir Carlito Sariñas. Magandang gabi po. Hatid sundo nung asawa niya. Hatid sundo ng asawa niyang puti. Mabait yung nakaswerte siya sa puti eh. Nakaswerte siya sa yung tiga Ireland na yun. Mabait. Mabait yung asawa niya. Ang trabaho niya sa
Parang department store yata si Kabsat Diana. Yung inventory. Sa mga inventory. Gulat ako kanina. Di daw siya, no, mag-English ha. Konti lang, konti lang. Bago lang naman siya sa Ireland eh. Bago lang naman siya sa Ireland. Bago lang naman sa Ireland yun eh. Ilocana pa. May puntong Ilocana pa rin eh. Kasi may sarili din silang salita doon. Siguro tinuruan ng salita ng boyfriend ng asawa niya. May sarili silang salita sa Ireland. Kung natuloy ako before seaman, sana baka nasa Europe na ako now. Kasi yung target ko noon Barcelona. Paris yun. Oo, tama. Ma'am Iris Ledesma, magandang gabi. Bro Raul TV, yung time na yun si host, akala ko may napili na pero panay tomboy pala, panay tracker sa abroad. Ko, di ba? Pati si Kabsat Infinite po. Dalawa po kami na budol, dalawa. Tatlong 13 pong piraso yun. Yung mga taga Canada. Di, mga nurse po sila. Yung mga trackers po, yung tracker po doon, yung isa, yung asawa nung taga Vietnam. Thomas Ngiti yung asawa niya. Tomasian Ego yung tracker, Tomasian Ego. Mga nurse po yon, mga nurse. Isa lang pong tracker doon. Joker yon, Kabsat Rising Plug TV. Ipis. Pumasok na po dun sa lungga niya. Oo nga, nalaman ko, nakauwi ka na sa pag nalaman ko nakauwi ka na Infinite Streams TV. Wait lang po. Nasa Manila ako noon, Mary Australiano, nagkita kami ni Kabsat. Kung mataas time ko, sana kita kami ni Rising Plug TV. Pinuntahan sana natin sa Cavite. Nasa Kawit yan. Nasa Cavite yan eh. Sa Cavite kasi yan, si Kabsat Rising Plug eh. Oo nga, malalaman ko nakauwi ka na Infinite Streams TV. Kuya Infinite, kung natuloy ka nun sa pagsiman, loloko ka na ngayon. Binanatang ka na naman. Binanatang ka na naman ni Bonsoy, Kabsat Infinite. O, tingnan mo yung komento ni Bonsoy. Loko yan eh. Talagang loko tong si Bonsoy eh. Basahin mo yung komento niya. Di ako nag-PM kasi medyo busy time. Maliit na oras, Kabsat Rising Plug TV. Hindi nakita mo pala, Rising Plug. Hindi nakita mo pala, Rising Plug. Pati Kabsat Mac. Malaking lalaki daw si Kabsat. Hindi naman po. Hindi naman, sakto lang. Si Kabsat Daddy D, matangkad din eh. Si Kabsat Daddy D, matangkad din eh. Payat lang. O every report every place. Replace Bonsoy sa totoo lang madami naman akong naging GF. FYI, hindi natuloy. Kasi conflict of interest. Not perfect combi.
Di pala kayo nagkita Rising Vlog. Wala, sandali lang po sila. Sandali lang po sila, Mama Mary. 2 araw lang po. 2 araw lang sila rito. Sa Pilipinas. Ay, sa Maynila. 2 araw lang sila. Nanood lang sila ng FIBA basketball eh. Konting pasyal. Naipasyal ko ng konti. Okay lang Kabsat Infinite Streams TV. Sunod na lang. Hehe. Tapos may podcast tayo. Madalas na tayo magkikita. Ha. Baka baka tayo mag-inlaban pag madalas tayo nagkikita. Baka pag madalas tayo nagkikita-kita, tayo magkakadevelopan. Magkakadevelopan ba? Malapitan ako noon ng mga chicks. Meron nga akong The Busted, maganda yun. Classmate ko, college, before artistahin mukha niya. Ako ang hindi nagpoporma sa kanya. Always iniimbita ako manood sine, movies daw kami. Inayawan mo lang. Sayang. Ako hindi for now na sayangan ako kay Jeline Gualberto Tagalete. Maganda siya. Lahing bunsoy. Mabait pa. Ako lang hindi naghindi sa kanya. O Infinite Streams, lalo kung naging simang ka. GF in every port katalo. Lalo. Tama, kailangan perfect combination. Talaga na may twist na you and me forever and ever. Mary Ostaliano. Kakatakot yan, ganyan kuya. Kuya Infinite. Mapili ka talaga. Ang nasa taas ng taste mo, hirap maabot. Hirap maabot yung taste niya eh. Bye-bye sa lahat. Sleepy na ako. Good night sa lahat. Good night po, Mami Mary. Good night po. Tulog na rin sa Mami. Tulog na po, Mami Mary. Salamat po. Ingat at God bless po lagi. I-out ko rin po ng alas 11 to. 11 o'clock out na tayo. Bukas na naman. Sa 11 o'clock out na tayo. Yung gusto ko kasi nasa ibaba na. Ang gusto sa akin, ako naman hindi ganyan. Talaga buhay na. Sayang din ako now, pero it's okay. Pass na, move on na ako. Kailan ka pwede next week? Infinite Stream TV push na natin next week PM lang FB Mingo. Bye bye gandang Mary. Good night Mary Ostaliano. Yun. Maganda paghapon podcast. Good night Mary Ostaliano. Okay, hapon daw.
Mm. Sana makapasok sa amin, Bunsoy. Pag nagpo-podcast kami. No worries, basta ako okay sa iyo. Give time natin. Bunsoy kayo, matuto ka sa mga experience nila para perfect combination. Oh, di ba? Tsaka trabaho muna sa kaaral, Bunsoy. Tinan mo si Ate Hijin mo, di ba? Si Ate Yenyen mo rin, di ba? Wala pa rin sa isip niya yan. Tinan mo si Ate Yenyen mo, nakapundar ng sarili niyang bahay, na-promote sa trabaho, to the point na talagang wala na. Di na siya nag-aano sa social media, di ba? Di na siya active eh. Talaga nag-focus siya sa trabaho. Yan ang mga maano rin yan, masipag na bata yun si Bunsoy yan. Believe din talaga ako yan. Bunsoy JL din naman, syempre. Sa inyong tatlo nga, believe kami. Sa ate ganda mo, nakapundar ng balay, di ba? Up and down pa. May sariling trabaho, ay may promote sa trabaho, di ba? O Bunsoy, importante matakutin sa Diyos at always nagsisimba kasi ako noon hindi kasi mahilig magsimba. Now lang ako naging close. Ngayon lang ako naging close kay God. Always kasi lakwatsero naman dyan. Lakwatsero, inuman dyan, travel dyan. Diyan ka magaling. By the time, alam na kung nanalo, gilas. Tapos, makakomment na natin performance ng gilas ng Philippines sa Asian Games. Pag-usapan nating performance ng boxing, basketball, athletics. Kaya always keep your feet on the ground, Bunsoy. Huwag mataas, lipad minsan. Kasi mataas lipad ko noon. Madaming nasayang pera ko noon. Auction, rising, diba? Yan, binibigyan ka ng ano niya, no? Kuya Infinite mo, Bunsoy Iris. Binibigyan ka ng ano, ng pointers. Ano ka lang, Bunsoy, basta ano kami mga kuya mo, nandito lang. Mabait naman yun si Bunsoy eh. Mabait yan si Bunsoy. Ten minutes na lang. Mag-out na tayo. 10 minutes na lang, mag-out na rin tayo. Bukas ulit. Bukas ulit, mag-live ulit tayo bukas. Di rin kasi ako nakatulog kaninang tanghali. Medyo tinatamaan tayo ng antok ngayon eh. Magkapera ka, Bunsoy. Save always 50% din. Yung iba, sa'yo naman. Ganun talaga. No problem, rising. Laging handa ako. Madaming analysis tao dyan. You know, pagdating naman sa
Pagdating naman sa pananalantiya, ano, walang sino man makapagsabi sa iyo kung ikaw ba ay naniniwala sa kanya o hindi. Ikaw lang ang nakaalam niyan sa sarili mo, kuya. Pananampalataya. Pananampalataya, Bunsoy, di ba? Siyempre, ikaw lang. Sarili mo yan eh. Sarili mo yan eh. Walang karapatan ng ibang tao maghusga sa'yo na sasabihan ka ng hindi ka na nagsisimba, hindi ka nag-ano, di ba? Sarili mo yan eh. Sarili mong pananampalataya yan eh. Yung sarili mong relationship yan sa Diyos. Kumbaga ganun yan, Bunsoy. Yung may close relationship ka lagi dapat sa Diyos. Yun, tama. Galing talaga ng Bunsoy natin. Kaya saludo kami sa iyo, Bunsoy. Always pray to God naman ako. Diretso kay God, pray always. Diba? So, huwag tayong makakalimot sa taas. Siya lang talaga makakatulong sa atin sa mga problema natin dito sa lupa. Wala naman iba eh. Tama yan, Kuya Infinite. Lalaki ng mga aso dyan, Kabsat. Kala ko yung magtataw naging aso na. Doberman. Doberman ni Kuya sa kabila. May Doberman sa kabila, si Pablo. Si Pablo. Laki eh. European Doberman siya. Pero train. Lumalabas, palakad-lakad nga dyan minsan sa kalsada, walang tali. Makahul lang sa gabi, pero si Pablo. Doberman kasi yan, malaki. Malaking Doberman. Si Tao Boy, asan ng Mekos Kabsat. Wala na, bukas ng umaga yun. Bukas ng umaga, dito na naman yun. Hindi, sa kabila. Yung amin, Jordan. Jordan. Michael Jordan. Sa kabila, si Pablo yan eh. Sa kabila, si Pablo. Doberman yun. Anong name ng magtatawa? Pablito, Kabsat? Pablo din. Pablo din, yung pangalan ng magtatawa. Carbon copy nga sila ng Doberman. Carbon copy sila ng Doberman. Magkamukha sila ni Pablo. Magkamukha sila ni Pablo. Yung magtatawa mo kang Doberman. Mga salbahe talaga itong mga to. May balayibo rin sa pisngi. Cute na. Cute na magtatawa. Putol din yung buntot. Putol din na buntot. Meron siya. Nag-English naman si Kuya Infinite. Alam niya. Putol yung buntot. Nag-English naman si Kuya Infinite. Alam niya 60% lang ang English natin.
interviewin mo, kabsat. Bakit lagi siyang nangiinis tuwing live mo? Ah, si Taho Boy, para ma-content mo siya. Exposure nga. Bayaan mo siya sa buhay niya. Bahala siya sa buhay niya. Basta tandaan nyo, ang Diyos ay isa puso, nang di maligaw ng landas. Yan ang hudyat ng sampalataya sa Kanya. Pinaghalong taho, saka awu, awu, niya. Si Kabsat Ib, hindi nakakapasok. Busy yun, si Kabsat Ib, no? Busy yata si Kabsat Ib. 2 minutes na lang, out na tayo. Hanggang 11 lang tayo. Out na tayo. 11 na eh. Para hindi mangiinis, bilhin mo kasi ng isang kalderong tao. Bayaan mo siya. Hindi naman ako yung kinukulit, yung kapitbahay. Tama po kayo. Yung kapitbahay yung kinukulit. Siyempre, damay ako rito. Na Bunsoy. Practice. Mekus. Podcast na niya. Out na tayo. 11 o'clock na. Good night na, kakabsat, mga Bunsoy. Bukas ulit mag-live tayo. Grabe sa sakit tuhod ni Kabsat dun. Puro uric yun. Isang kalderong taho. baka magpururot ako. Magpururot ako. Kalokon talaga si Kabsat Infinite. Gago. Kengkoy talaga. Sige, out na tayo. Bukas ulit. Good night sa inyo. Salamat sa inyo lahat. Pumasok sa akin live. Kabsat Infinite, Kabsat Raul, Bunsoy Iris, Kuya Carlito, Mami Mary. Salamat po, Mami Mary. Si Ma'am Nobi, pumasok din kanina. Si Boss pumasok din kanina. Teka, sino ba yung isa? Yun yung mga pumasok kanina. Salamat sa mga pumasok sa kanina. Letter C yun eh. Nakalimutan ko lang yung pangalan. Salamat sa inyo lahat, mga kakabsat, mga Bunsoy. Tulog na tayo. Good night na sa atin lahat. Yung mga naka-silent dyan, Bunsoy JL. Aral ka rin mabuti, Bunsoy. Saka good luck din dyan sa work mo. Bunsoy yan. Ingat ka rin lagi. Good luck din dyan sa work mo, Bunsoy yan. Kabsat Ib. Imbag na bigat yun sa inyo. Ingat at God bless sa inyo lahat, mga kakabsat, mga Bunsoy. Bunsoy Iris, good night na. Rising, Sayonara, Infinite Streams TV. Good night na po sa inyo lahat, kabsat, mga kakabsat, Kuya Carlito, Bunsoy. Yan. Kaman Kuya Max, nagbulahan po tayo. Kaman Kuya Max, nagbulahan po tayo. Good night, Iris Ledesma. Bakit, Bunsoy? Ayaw pa matulog? 11 na eh. 11 o'clock na rin, Bunsoy. Ayaw pa ni Bunsoy. 11:30, Bunsoy. Hirit pa yata si Bunsoy. Hirit pa si Bunsoy. Bunsoy? Hirit ka ba? 11:30? Ikaw, sabihin mo lang. Hanggang 11:30. Continue ang ligaya. May 30 minutes pa. Okay na. Babay na daw. Nangaano lang si Bunsoy. Good night na nga talaga. Gabi na rin 11 na rin Good night, Bunsoy. Bukas ulit live tayo.
Kabsat, interview mo si Pablito. Tao, boy bukas. Please. Ewan ko. Bahala siya sa buhay niya. Maingay. Sige, kakabsat. Bonsai, good night na. Salamat sa inyo lahat. Kuya Carlito, salamat po. Bonsai, ano po, nabiting ka. Bukas na lang ulit. Good night, Bonsai. Good night, Bonsai. Bye-bye. Kakabsat. Kuya Carlito, bye-bye. Good night po. Salamat sa inyo lahat.